Gusto ko lang pong mag-thank you kay Miss Jessie Torres sa pag-share niya po ng Philippine immigration experience or travel history niya. So ganito po yung travel history niya. 2017, first offload pa Japan and yung purpose ng travel niya ay mag-tour. And then 2018, yun yung second na offload niya and bound for Hong Kong sana siya and tour lang din yung purpose ng travel. Pero 2019, nag-travel po ulit siya to Dubai. Uh, nakaalis naman siya and then nag-work po siya sa Dubai until 2023. So, umuwi po siya ng Pilipinas 2023. So, ngayon, um, nag-message siya sa akin ng mga February, February 12 at ayun, 2024. And nag-ask siya about sa mga requirements kasi nagbabalak ulit siyang mag-travel to Japan para makipag-reunite sa Japanese boyfriend niya. So, ayun, marami siyang questions about sa mga documents and kung ano ba yung mga itatanong kasi nga meron siyang offload history. So, ngayon, isishare ko po sa inyo kung ano ba yung mga reason kung bakit siya na-offload, bakit dalawang beses siyang na-offload, ano ba yung mga hinanap ng immigration sa kanya. So, ganito po yung um, first offload story niya. Sabi niya, yung first time ko pong na-offload, CFO or CFO certificate po ang hinanap sa akin and gusto nila yung marami kaming conversation and pictures together. So, yung purpose ng travel niya po noon to Japan, 2017 na na-offload po siya, ay makikipag-meet din po sa um, Japanese boyfriend niya. And then sabi niya, eh paano po kami magkakaroon ng pictures na marami? E eh, isang beses pa lang siyang umuwi nung naging kami. Or isang beses pa lang nag-travel um, to Philippines para mag-meet sila. And yung conversation, di kami ganun kadalas mag-usap kasi may work siya. And pag uuwi ng bahay, nakakatulog agad dahil sa pagod. Nagkakausap lang kami siguro kapag off niya. So, ayun po yung reason ng offload niya noong 2017 dahil sa CFO certificate. Dahil nga Japanese yung um, foreign partner niya. Pero meron lang akong gustong i-clear ngayon dahil 2024 na. Kahit na meron po tayong foreign partner or foreign national na partner, boyfriend, fiance, or asawa na uh, foreign national or dual citizen or former Filipino pero tourist lang tayo or mag-visit lang tayo sa ibang bansa, wala tayong long-term visa na hawak or immigrant visa, that means, hindi po natin na kailangan ng CFO Certificate. So gusto ko lang talagang i-clear yun kasi marami pa rin nagtatanong kung kailangan pa ba ng CFO, hahanapan pa ba sa immigration. So hindi na po kayo hahanapan as long as tourist or visit lang po yung um, purpose ng travel nyo. Yung advisory nila ay nag-start po noong September 2023 na hindi na kailangan kapag tourist or visit lang, hindi na kailangan ng CFO Certificate. So ayun, dahil 2017 ito siyang na-offload. So the same kami ng experience dahil sa CFO na-offload kami. And then yung second na-offload niya, sabi niya dito, yung second time naman akong na-offload, papunta naman po akong Hong Kong for tour lang talaga kami ng pinsan ko. Kaso may record po ako ng offload nung pa-Japan. Yun siguro naging reason din kaya kaya nila ako in-offload. And now, 2024, gusto niyang itry ulit na mag-tour sa Japan to reunite with her boyfriend. So, the same boyfriend po ito nung uh, na-offload siya nung 2017. The same boyfriend po yung um, imimit or i-reunite -re niya sa Japan. So, nag-message po siya sa akin. Nagtanong siya about affidavit of support. Kasi nga, um, sponsored yung travel niya ng boyfriend niya pinakita niya sa akin yung affidavit of support na sinend ng boyfriend niya sa kanya and then medyo nag-alala siya kasi yung affidavit of support na sinend sa kanya ay um, hindi siya authenticated sabi niya ay tatak lang daw yon ng city hall sa Japan so ayun sabi niya nagtanong siya kung i-consider or itatanggapin ba yon ng Philippine immigration? So, sabi ko sa kanya, hindi rin talaga ako sure. Magdedepende lang talaga yun sa immigration officer kung i-consider yung mga documents na hawak nyo. Dahil nga, di ba, alam natin na yung required talaga ng Philippine immigration ay authenticated na affidavit of support. And then, nag-ask siya sa akin kung ano daw ba yung itsura ng um, authenticated affidavit of support. So, sinend ko sa kanya yung authenticated sample. And then, sabi niya, biyahe ko na po sa Monday. Di ko lang sure kung tatanggapin po yan. Pero dahil wala ng time, susubukan ko pa rin ipakita yung um, affidavit of support niya na hindi authenticated. So, wala na daw time para kumuha ulit ng affidavit of support yung partner niya. Kasi nga, meron na siyang flight or meron na siyang ticket. So, sabi niya, kahit alam ko naman na malabo na. And then, sabi ko sa kanya, baka sakali na i-consider siya. So, ganun lang. Alam niyo, kasi kapag, for example, isipin natin na ay baka hindi to tanggapin ng Philippine Immigration, eh, sa Philippine Immigration po ay case by case basis po talaga. Hindi porket makakita po tayo ng video ng mga na-offload dahil sa situation nila or sa case nila ay iisipin na natin na baka yun din ang mangyari. So hindi po ganoon. Case by case, magdedepende lang po talaga sa case natin kung i-consider ba tayo or hindi. Kanina, today lang nag-message siya sa akin na successful yung flight niya to Japan. Sabi niya, andito po pala ako sa Japan. Salamat po sa mga payo niyo at videos niyo. Ang dami kong natutunan sabi niya, nakakagulat po talaga ma'am na pinayagan ako ng immigration officer kahit na yung affidavit of support and guarantee ko ay mali at hindi authenticated. So, tinanggap yung affidavit of support niya na hindi authenticated. And then, eto yung maganda. Sobrang thankful ako kasi gustong gusto niya talagang ishare yung experience niya. Sabi niya, gusto ko lahat kwento sa'yo ma'am para ma-share mo din sa mga kababayan natin or mga followers mo na kailangan ng mga ideas about travel. So, kinuwento niya talaga lahat. Sabi niya, if you remember, ma'am, pinasa ko sa'yo yung affidavit of support and guarantee ko. As in, doon pa lang, di mo expect talaga na makakapasa ako sa immigration officer kasi yung form pa lang na pinaprint ng boyfriend ko ay mali nakalagay nga doon. Filipino citizen siya, imbes na Japanese citizen. Tapos walang nakalagay kung anong relationship niya sa akin. At higit sa lahat, hindi siya authenticated galing ng embassy nila. So maraming mali na information sa affidavit of support niya. And hindi rin siya authenticated. And then sabi niya, take note ma'am, di lang isang offload ako. Bali tatlo po ang offload ko. Kaya sinong mag-aakala na makakapasa uli ako sa immigration natin sa Pilipinas? So tatlong beses pala siyang na-offload. Akala ko dalawang beses. So, sabi niya, start ko po yung kwento ko. March 4, 2024, 6.35 ng umaga, biyahe ko po pa Japan. Pagpasok ko pa lang sa airport, check-in na ako. Walang kapila-pila. tas katapos mag-check-in, matik immigration na agad. Pagdating ng immigration, wala din pong kapila-pila. tas sabi ng immigration officer sa akin, patingin ng passport at sabay, abot. Pag-picture sa akin, nanlaki mata ng immigration officer. So, bali-babae daw po yung immigration officer na nag-interview sa kanya. Sabi niya, oh, ilang beses ka palang na-offload? Sabi niya, sabi ko, yes, ma'am. Tapos tinanong niya, papunta ako saan nung na-offload ako? Bakit tatlo daw? Kaya yun, in ko naman sa immigration officer. Pero di pa rin siya satisfied, hiningan ako ng itinerary. So, hinanapan siya ng itinerary. Wala akong napakita kasi di na ako gumawa nun gawa nga na dito ako sa boyfriend ko tutuloy for 13 days. Tapos sabay sabi sa akin, sunod po kayo sa akin ma'am, yun na yung secondary inspection. Pinasa na ako doon. Pagpasok ko doon, ako lang tao mag-isa at binigyan ako ng papel, nag-fill up ako. Yung papel na yun, yun yung ordinary na papel na binibigay kapag, kapag naiilagay ka sa secondary inspection. Pagkatapos kong mag-fill up, doon na ako ginisa ng immigration officer. Mabait naman siya, maamo ang mukha, magalang magtanong, pero ang dami niyang tanong. Tumagal ako ng one hour at kalahati or more than pa ata. So, medyo natagalan siya sa secondary inspection. Tinanong ako, kailan kami nagkakilala ng boyfriend, patingin ng pictures niyo before, pinakita ko yung pictures namin since, since 2017, at hiningan din ako bagong pictures namin. Sabi niya, grabe ma'am, sa sobrang tagal ko doon, expect ko na talaga na offload na ako at nawalan na ng pag-asa, lalo na magulo or komplikado kami ng boyfriend. Naging kami ni boyfriend 2017, Noong 2017 na yon three times siyang nakauwi ng Pinas at nasundan lang ngayong November 2023. Nasabi ko pong komplikado kami ni boyfriend kasi bago naging kami, kasal siya sa isang Pinay at sa Pinas sila kinasal. Nung nasa immigration po ako, na-trace din doon, nakasal nga before yung boyfriend niya. So nakita ng immigration officer, na-trace nila sa system nila na yung jowa niya or yung boyfriend niya ay kasal before sa Pilipinas. Humingi sa akin ng mga pictures together namin ng boyfriend ko at doon lahat, binusisi lahat ng kasama namin sa pictures, tinanong ng immigration officer kung sino daw mga yon kaano-ano ko daw sila. Tapos tinanong din sa akin kung saan ko daw nakuha yung pictures namin ng 2017. Sabi ko sa FB ko. Sabi naman patingin nga kung saan mo nakuha yung mga pictures niyo. Sabi niya, pero yung pictures namin ng boyfriend ko naka-album na yun sa FB ko. Sa madaling salita po, kinuha kinuha ko yung cellphone ko at nilagay ko doon sa pictures namin ni boyfriend at doon inisa-isa niya lahat ng mga pictures namin at tinanong kung sino mga kasama namin doon. At nakalagay din doon yung mga requirements ko before na na-offload ako, pinicturan ko yun isa-isa dati at sinama ko lang doon sa pictures namin ni boyfriend. Sabi niya at lahat ng yon pinicturan ng immigration officer at translate Google niya kasi ni Hongo po. Pagkatapos ko po doon sa part na yun, sabi sa akin, sige ma'am, papayagan ko kayo sa ngayon para malinis yung pangalan mo dito kasi ang dami mo ng offload gandahan mo po next time. Papayagan kita now, pero need mo bumalik sa araw na nasa return ticket mo. Sabi niya, three times niya ata inulit-ulit sa akin na bumalik po kayo mama para mabura dito yung mga offload mo before. Doon ko lang napagtanto ma'am na hindi porket nakaalis na ako before as OFW, nabura na lahat ng yon Hindi pa pala nila binubura basta-basta tama po sabi niyo sa ibang vlog niyo na 2 two, two or four times dapat maganda yung performance mo bago nilaborahin yung offload mo. At dun po ma'am, sabay uh, bigay sa akin yung papel, sabi niya balik mo to doon sa window na pinuntahan mo kanina at kunin mo yung boarding pass mo at ibal ibalik mo ulit sa akin itong papel. Tapos yun na po, pinayagan na ako umalis at inulit-ulit sabihin sa akin na bumalik kayo ha, at happy trip po. So, tinanong ko siya kung ano-ano yung mga requirements na pinakita niya sa immigration officer. Sabi niya, bali sabi lang sa akin ng immigration officer po ma'am sa secondary inspection, ano po mga binigay ni boyfriend na papers sa iyo? So, yun yung tanong ng immigration officer sa kanya. Ang inabot ko lang po is yung affidavit of support and guarantee, passport copy ni boyfriend, and photos nila together yun po yung mga requirements na pinakita niya sa immigration officer. Sabi niya, at gusto ko nga din pakita yung conversation namin ni boyfriend, pero hindi na po tinignan, wag, wag na daw po, yun daw po yung sabi ng immigration officer, hindi na tinignan yung chat conversation nila. So yun po yung naging experience ni Miss Jessie. So pwede nyo po siyang i-follow sa Facebook, Jessie Torres po yung name niya and baka gusto nyo mag-ask mag sa kanya ng few questions, pwede nyo po siyang i-message dahil sabi niya, um, open po talaga siya sa mga magtatanong about, for example, kung the same case kayo sa kanya. So pwede nyo po siyang i-follow and i-message nyo po siya kung meron po kayong mga further questions about sa travel history niya. So, ayun po, yung mga nagtatanong po kung, for example, meron kayong offload history, kung possible pa ba na makaalis kayo sa next flight nyo or sa next na mag-travel kayo. So, possible pa rin naman po. Magdedepende po talaga yan sa purpose of travel. So, for example, na-offload kayo ngayon and then yung purpose ng travel nyo ay for tourism and, and yung country ay to Hong Kong, ganun. And then, gusto nyo mag-travel ulit with the same purpose of travel and the same um, country. Kung ano man po yung nirequire sa inyo nung na-offload kayo. Dapat ganun din po yung i-comply nyo kapag gusto nyo mag-travel na the same purpose and the same destination. Dapat the same talaga kung ano yung hinihingi nila para magkaroon kayo ng chance na makaalis. Pero for example, iba na yung purpose ng travel nyo and iba na yung destination, possible na hindi na po ganun yung hahanapin nila nung na-offload kayo before. Ang hahanapin lang po nila na documents ay magdedepende sa purpose ng travel nyo. So, possible pa rin po talaga na makaalis po tayo kahit na meron po tayong offload record. Basta ma-comply lang po talaga natin yung mga hinihingi ng immigration officer or Basta makompleto lang po talaga natin yung mga requirements, depende po sa purpose of travel natin. Huwag kayong matakot, basta kompleto lang po yung mga documents nyo and genuine yung purpose ng travel nyo. Dahil nga lahat po tayo ay meron pong karapatang mag-travel. And wag po kayong matakot. For example, uh, meron kayong mga videos na napapanood about offload story. Hindi niyo po kailangang matakot Uh, kasi sa Philippine immigration ay case-by-case case basis. Hindi porket na offload yung iba nating kababayan, ay ganun din ang mangyari sa inyo. Kasi magdedepende pa rin po talaga yan sa situation nyo. Magdedepende kung genuine ba talaga yung purpose of travel natin. And magdedepende sa mga requirements. Kasi lahat po tayo talaga ay iba-iba. So wag nyo i-base yung um, sarili nyo sa iba. Na for example, kung na-offload sila, hindi natin alam baka merong problema sa mga documents niya o di kaya baka naman hindi genuine yung purpose of travel. So, mga ganong cases lang. So, kung ikaw, kung genuine naman yung uh, purpose of travel mo, and then wala ka namang tinatago, hindi ka naman nagsisinungaling, and kumpleto naman yung requirements mo, then go. Dapat um, meron kang confidence kasi nga legal naman yung travel mo. So wag kang matakot and kumplituhin mo lang talaga yung mga requirements na kailangan. Kung gusto niyo pong mag-share ng mga travel experiences and um Philippine immigration story, pwede po kayong mag-message sa akin and para ma-share po natin sa mga kababayan natin para at least aware din po talaga sila sa mga uh, travel requirements na posibleng hahanapin sa Philippine Immigration. And kung meron po kayong mga questions, clarifications, i-comment niyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye.